Kung meron kayong mga sobra o nakakalat na tiles dyan sa inyo, tulad dito sa amin, tara, gawin na natin tong isang simple pero maganda na center table o coffee table. Ito yung tiles na gagamitin natin. 60 by 60 centimeters ang size niya. At ito naman yung gagamitin natin na bakal. 1 by 1 na tubular. Sukatan natin to tapos puputulin. Bali yan 8 pieces. Tig-apat kada layer. Tapos ito yung pinaka-stand natin. Buuin muna natin yung first layer. Pakita ko sa inyo kung paano mag-join ng 90 degree na dalawang tubular. So yan, ganyan lang yan. Nagputol na rin ako no tubular para naman dito sa gitna ng ating layer. Yan ang magiging itsura niyan. Ngayon naman ikapit natin tong ating pinaka-stand. Nagamit ngayon tayo ng magnet. Yan, may ano na siya, angle na.
Ito namang second layer, tatapasan natin yung mga kantuhan niya ng paganya, pa square. Para maipasok natin siya dito sa ilalim. Dito, para hindi siya sumabit dito. At syempre, bago pinturahan, ay nilinis muna namin ito ng steel brush at liha, lalo na yung mga pinag-weldingan. The painter. O, palakpak muna mga fans. Ang gagamitin po namin na pangkapit ng tiles sa bakal ay itong silicone sealant. Nag-search kasi kami sa YouTube kung anong karaniwan na ginagamit na pangkapit ng tiles sa bakal at ito yung nakita namin na karaniwang ginagamit, itong silicone sealant.